Ayaw mo to sa mama. Paano ko itatransfer? Meron na siyang memory. Tatanggalin mo. Pag tinanggal mo ka, di papasok mo sa cellphone mo. Wala mang... Tapos na files. yung cellphone, wala mang memory yun. Ay, Walang lalagyan na ng memory? ay ganon. Ganon ka nalagay. Tapos makikita ko. Sa files. Tignan mo doon sa app ng files. Ano files? Spell files. Hanapin mo yung ano, SDED. Itry mo nga, dali. Paano ba? Insert mo sa cellphone mo. May Hindi! picture na ba? Wala pa eh. Di mag-picture tayo. Paano pag imprint din eh? Pwede ba yan? Wala dito. Ay, wala. Ganyan lang. Ganyan lang siya. Magtingin ka nga. Ay, why? Aso! Ay, mali ko mata! Okay. Talapis face itin na. Hindi, iset mo lahat ba? Nakasit na yan, di ba? Kabinili ko pagkain. Hindi ko tuturuan mo nga ako. Sabi mo kasi kalaman din eh. Ibang hanap na putang na. Wala man na malaki. Puro ka naman sila. Nagbenta nila. Pinili lang ito maliit. Walang malaki. Isa lang. Ano mo lahat, iset mo lahat na. Wala naman laman eh. Wala nga Ako naman. pinansin, hindi ko rin pinansin. Wala lang. Hindi yan. Hindi yun. Nakaset na yun. Oh. Ako yung Hindi naman siya yung camera na pang ano. Ano ba yan? Tawa ko kay kuya eh. Sana yung regalo ko? Bago, iba yung napindot mo ko. Ay, nagagot na na yung ate. Ayan na, tulo! Yan yun. Kasi minun ako. Kasi kanina pinindot ko, walang hindi lumabas yan. Ayan, no, contrast. Kasi makaamo to. Pinindot ko yung menu, kala ko tuloy, wala nang setting na iba. Ayan. Rotate. Ito yung rotation lang ng ano. Napalaman naman eh. Wala nga ito nga magiging laman. Show yung video yan. Diba, gagawa ka ng show. Mag-show tayo. sabi ko lang ang gabi. Gago. Ito ang video, right? Hindi. Sabi ko kanilo, naubos na rin ito. Wala na ba natin kung lang yung camera na yan? Hindi yan yung control yung camera. Okay yan. O yan, record. Kailangan mo ano. Hi mga ka-vlog! Welcome to the channel. I miss my sister here. Saba at the back. Memory card sa Umuwi kay Isabela, ginamit yung birthday ni Mimi. Ano ka ba? Ay, hindi ko lang kudit-kudit eh. Inuman kasi muna mo, no? Ano ka naman? Hindi, uy, hindi mo ako no? Girl ako no? Nak, kita natin man nak. Pati normal lang. Doon sa inyo. Sando. Sando mo. Paano mo? Pwede mo yan ako Para mabago naman ang pare-pareho sa akin. Bakit nga lang? Ang kulay pa ano. Bibit. Yun na lang yung isa kasi dalawang kulay lang. Yung tsaka sa sila. Punta na ako para.
O, dito ka muna kuya, kumain ka. Ayoko na dyan.